Okay, ngayon naman pag-aaralan natin ang type conversion. Type conversion is converting from one data type into another. For example, meron akong variable na double ang data type. Then, ang pangalan ng variable is number equals to 58.89. Then, another variable, integer naman, for example, x. And ang gusto kong mangyari is ilagay ko yung value ng number dito sa variable na x. Okay? So, naging error siya sa program natin. So, kailangan natin i-convert yung number into integer. So, para ma-convert yung variable number into integer, so pwede tayong gumamit ng tinatawag na casting. So, int number. Okay. But of course, since ito integer lang siya, ang magiging value ngayon ni x is yung integer value lang ni number. Okay, let's try to display console.getLine then x. Okay. Okay, so 58 lang yung naging output natin. Since integer siya, so kinuha lang niya yung whole value, whole number value ng number x. So that is an example of a type conversion or casting. So sa C# meron din mga predefined functions to convert from one data type into another. Okay, another example of conversion is using C# predefined function. Halimbawa, manggagaling sa console or sa input ng user ang value ng x. So, instead na mag-set ako ng initial value, ang gagawin ko, mag-accept ako ng input from the user. Mag-display muna ako ng console.write. Write ang gagamitin ko. Then, enter an integer number. Kaya para alam ng user na integer yung kanyang input. Okay, then x equals to accept input from the console. Ang ginagamit dyan is console.readline. And nagkaroon ng error yung program natin kasi yung value na manggagaling sa console.readline is considered as string or text. Then yung x na variable natin is integer. So dito sa input natin, okay, so nakalagay cannot implicitly convert type string to int or integer. This time, I'm going to use a C# predefined function to convert string into integer. Okay, the example is convert at 2n32. Okay. Lalagay natin sa loob ng 2n32 na function yung console.readline. So, nawala na yung readline dito. Ibig sabihin, hindi na siya error. Ang gagawin dito, from the console.readline, yung magiging input, i-convert mo na into int32, then sa kanya i-store sa x. Okay, ngayon, i-display ko yung value ng x using the console.writeline, then x. Okay, run the program. Enter an integer, so for example, 50. Okay, so in-accept niya yung input na 50 from the console. Since convert na niya yung 50 na input into integer, din sa kanya in-store sa variable na x. Okay, so sa program natin, may mga instances talaga na kailangan natin i-convert yung isang data type into another data type. Okay, another example using a C# predefined function to convert one data type into another. Gagawin ko dito ay yung program that will compute the volume of the rectangle. So, yung values manggagaling sa console or sa user-defined na mga values. Okay, magde-declare ako ng variable na string to accept the input from the console. String, length, yung width, tsaka yung height. So, letters lang yung gagamitin ko. Then, another variable, yung double, length, width, and height. Okay?
at saka yung volume. So, ito yung gagamitin kong variables to accept the input. Console.write, mag-display lang muna ako ng text sa console to let the user enter a value. Enter length. Then, to accept the input is L equals to console.readline. Okay, so walang error yung readline natin since pareha sila ng data type. Yung L tsaka yung readline or console.readline. Console.write. Enter read. And W equals to console.readline. Console.write. Enter height. And H equals to console.readline. Okay, so we need to convert these variables into double. Kasi itong mga string, hindi natin magagamit for arithmetic operations or mga mathematical operations. Pero try pa rin natin. So, volume equals to L times W times H. Okay? So, may error yung statement na to kasi ito nga is strings. At hindi siya pwede magamit for mathematical operations. Kailangan i-convert natin yung mga values na to. We can convert dito na mismo or para mas madaling mabasa yung program natin, dito natin gagawin before the computation. So, length equals to, ang gagamitin natin function to convert string to double is convert that to double. Then yung L. Then yung width equals to convert that to double. Then W. Height equals to convert that to double. And yung H. Then replace ko lang yung mga variables dito. Yung length na mismo ang gagamitin ko. Yung width. Then yung height. Okay. Then display the result of the volume. Console.writeline. The volume is argument. Then yung volume. Okay. So, run natin yung program. Okay. So, by the way, ang kaibahan ng console.writeline at saka yung console.write. Yung write, ang cursor niya kapag mayroon kang input na gagamitin, yung console.read, dito siya sa inline sa kanya after ng text na to. Pag write line naman, nasa baba siya. So, kaya ginamit ko yung write para inline lang sa kanya. Okay, so maglalagay ka ng value. Wala lang mo ng unit na ginamit dito. For example, 4. Then, width is 10. Then, height is 3. Okay, so the result, the volume is 120. Okay, so ang ginawa niya dito, length times width times height. Then, yung result niya is mapupunta kay volume. Okay, so may mga iba't iba pang functions to convert one data type into another. Kapag nag-type kayo ng convert, then period, then to, so lalabas lahat ng mga functions or methods na pwedeng gamitin to convert one data type into another. So, mayroon to int32, to uint. So, may mga iba't iba tayong data type under integer. Meron ding to boolean, to byte, to char, to datetime. So, depende sa kailangan ninyong conversion ng data. Okay. Yan. I hope na may natutunan kayo sa video na to. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please consider subscribing. Then, click nyo rin yung like button at yung notification bell para na-notify kayo sa mga susunod kong uploads.